Ang title po natin, Maaari kang tanggihan ng Diyos. Nasa aklat po tayo ng ng Emus. chapter 5 verse 21. I hate, says the Lord. I despise your feast. I despise your feast days. And I will not smell in your solemn assemblies. Though you offer me burnt offerings in your meat offerings, I will not accept them. Neither will I regard the peace offerings of your fat beast. Take thou away from me the noise of their songs. For I will not hear the melody of thy vials. Nagre-reject ng Diyos. Ano? Pagka nag-reject ang Diyos, maaari itong maramihan at maaari itong sa individual. Pero pagka makikita natin sa aklat ni Amos, yung kabuuan ng bansang Israel, ni-reject ng Diyos. I hate. I reject you. Say yes, the Lord. I hate. I despise your feast days. And I will not smell in your solemn assemblies. Ayoko yung mga pagtitipon-tipon ninyo. Saka ayoko rin yung yung mga songs ninyo. I don't like. Makita nyo yung pag maaari talagang ang Dios ay tumanggi sa atin. Ang alam kasi natin, lagi tayong accepted. Pero ang katotohanan, kung paano ang tao ay marunong tumanggi at uh, tanggihan ng isang bagay, tanggihan ng isang tao. Ang Diyos, bihasayaan at eksakto kung siya ay tumanggi. Tamang-tamang rason. Ang sabi niya ng ang mga salitanga ng mga nasa batas ay, there is a probable cause. Lagi ang Diyos na tumanggi. Makikita nyo ang pagtanggi ng Diyos sa Israel, yung kanilang pagtitipon, sa kayong mga songs. Ayaw kong pakinggan niya mga songs. Yung makita nyo, so, nagsosongs din tayo. Ang hindi alam ng mga kabataan, pabalik-balik ako dito, nagikinig ako dyan, sa likod. Kaya nagpapaalam ako sa mga elders kahapon, pagka nandun ako, balik ulit ako rito. Uh, sabi ko bumunda ako sa uh, sa church, makikinig ng songs. Kasi maging songs naman kasi eh, hindi madaling, sa Diyos hindi madaling tanggapin. Yung itaas mo ang kamay mo, ang sinasabi niya sa Isaiah chapter 1, wag mo nang itaas ang kamay mo. Dahil may rason ang Diyos na tanggihan niya ang buong Israel tumatanggi ang Diyos sa pangkalahatan at sa individual. Pagka kasi tumanggi na, nasubukan nyo ng natanggihan, yung hindi natanggap, o yung mapapahiya ka talaga, naman, mapapahiya ka. Pagka kasi dumating ang pagtanggi mula sa Diyos, ito na yung isang nakaka nakakatakot na pangyayari sa buhay na maranasan ng isang tao pagka ang Diyos na ang Dahil hindi lamang material at financial, kundi higit sa lahat ay sa spiritual yung napakadelikadong kalagayan natin pagka ang Diyos ay tumanggi. Ano po? Pwede kang magtagumpay dito sa daigdig ng mga material na bagay, spiritual na bagay, pero sa spiritual wala na. Pagka tinanggihan ka na ng Diyos, ikaw na ang sinasabi nga ni Pablo, ikaw na yung pinakaabang tao. Pitiful man, people of this world. Pagkaganito na. Ang buhay kasi natin dito sa daigdig ay may dalawang bahagi ang sinisikap natin. Ang tanggapin natin tayo ng tao. At madalas, dito tayo nagbubuhos ng panahon. Ibinubuhos natin ang ating lakas, material at financial para tanggapin tayo ng tao. Ngunit doon sa mas mahalagang bagay, hindi ito nabibigyan ng pansin, yung tanggapin tayo ng Diyos. At karamihan, masigit na ang gusto ng tao ay atanggapin siya ng tao kaysa tanggapin siya ng Diyos. Dumarating ang pagtanggi ng, ng Diyos sa mga tao at ipapasilip natin ng mga ba, bahagi ng kasulatan, uulitin ko, may pangkalahatang pagtanggi ang Diyos at may mga individual. At sana po ang <clears throat> ang like of Truth Ministry ay hindi nawa dumating sa kanya ang tanggihan siya ng Diyos. Dahil tumatanggi ang Diyos sa pangkalahatan. Kung maalala nyo doon sa Revelation chapter 3, ang church doon ng Laodicea ay ang sabi ng Diyos, idudura kita. I will spit you out into my mouth. At ito naman yung these things, brethren, I don't like to happen sa Light of Truth Ministry. Na one day, ay tatanggihan sa ng Diyos. Na malayo na rin tayo. Hindi dapat mangyari ito. Amen. I pangkahalatan at sa individual, wag, wag nating hayaan ito. Pwede tayong magpatuloy, pwede tayong dumami na hindi tayo katanggap-tanggap sa Diyos. Silipin natin ang Isaiah chapter 4 verse 6. I rejected you, saith the Lord, because you rejected the knowledge. You rejected my words because you rejected the knowledge. I was uh, Hosea? For verse 6. And this is what the Lord says to His people. My people are destroyed. Totally destroyed. Pansinin nyo yung destroyed. Okay na ba ito? Sira na ang aking bayan. My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. Dahil ikaw naman ang pinakapari sa lahat ng bansa, ikaw ang magtuturo sa lahat ng bansa, sira ka na. Tinanggihan mo ang knowledge, tatanggihan din kita. Sapagkat ang salita ng Diyos, tinatanggihan ng mga judyok. The whole nation, the whole 12 tribes rejected by God because they rejected the word of God. How many Christians today like these people of God? O sa individual na tayo ah, ang Light of Truth Ministry as a whole, nire-reject ba ng Light of Truth Ministry ang salita ng Diyos? O sa individual, mas marami nga yung time natin pagka inopen na natin yung cellphone natin, magsisimula ka sa sa 8 hanggang 3 o'clock in the morning. Uh, and then, itutuloy ito sa morning ulit hanggang maghapon. Ganun ang maraming Christians today. <coughs> Nire-reject nila ang salita ng Diyos. Dahil una sa lahat, may mga tao noon na pagka pumupunta sa church, wala silang planong alamin ang kalooban ng Diyos para gawin ito sa araw-araw sa kanilang bukas. Pupunta lamang sila makinig. Pero alam ng Diyos, sabi niya, pupunta lang sila, pero sa katotohanan, sabi niya ng Diyos sa propetang Ezekiel, umay lang pero yung akin salita hindi nila planong gawin yan at sana wag mangyari yan light of truth ministry let me read in Ezekiel chapter 33 verse 31. Umpisa ko sa 30. also Ezekiel, thou son of man, the children of thy people is there are talking against thee by the walls. Nagsasalita sila laban sa iyo. Diyan sa mga walls na yan at sa mga doors ng mga houses na yan speak one to another habang nagpla-plano sila sa iyo isikil, o preacher na isikil o tagapagturo na isikil everyone unto his brother halika at makinig tayo sa salita ng Diyos na lalabas sa kanyang bibig ang plano nila sige, punta tayo pakinggan natin kung ano yung salita ng Diyos na lalabas sa kanyang bibig Verse 31, And they come unto thee as the people come it. Pagka dumating sila, akala mo, tao, tao ko talaga yan. Pero hindi. And they come unto, unto thee as the people come it. And they sit before thee as my people. Kung maupo yan, akala mo, totoong tao ng Diyos. And they hear thy words. But they will not do them. Kung magsalita sila, punong-puno ng pag-ibig, but with their mouth they show much love, but their heart goeth after covetousness. And lo, thou art unto them a very lovely song of one that hath a pleasant voice and can play well on instrument, for they hear thy words, but they do not, do them not. Ganon naman ang tao eh. Pagka pumunta na po tayo, Light of Truth members, because we are the members of the body of Christ, tama yung motives natin. Wala tayong ibang layunin dito, hindi lamang yung sambakin natin ang Diyos sa kaawit, purihin natin ang Diyos sa mga awit, kundi pakinggan natin ang kanyang salita. Dahil ito, ang rason kung bakit tayo nandito. At ito yung gagawin natin araw-araw. Kung wala sa plano natin na makinig tayo at wala yung plano natin na gawin ito, agawit kailangan. Dahil ang Life of Truth Ministry, wala nang kahihinat ng na pasasusunod ng mga araw kung ganito ang ating gagawin. Nandito tayo para alamin ang kalooban ng Diyos, sa mga salita ng Diyos at mapakinggan, at gawin natin ito ng buong sikap, ng buong pag-ibig. Hindi yung makinig lamang tayo. Huwag natin ipakita sa Diyos, Light of Truth Ministry, na hindi mahalaga ang salita ng Diyos. Ipakita natin sa Diyos na mahalaga ang salita ng Diyos. Kulang ang buhay para sundin ang kalooban ng Diyos. Kula ang buhay para alamin ito at mapakinggan ito at gawin ito. Kula. Dahil pagka ang panunod mo talaga naka-steady doon sa mga bagay ng Diyos, hindi tatakbo ang oras na walang halaga. Ako tinitignan ko ang oras. Ayaw ng tatakbo ang oras na wala akong nagawa. Pero maraming Christians, walang ibang ginawa kundi sa pagkain lamang nakatutok ang kanilang buhay sa inumin sa ano pa sa mga damit pero ito wala na at sana hindi pa dumating yung pagtanggi ng Diyos dahil pagka dumating na wala na Talagang wala na ba talaga, Pastor? Papakita ko sa inyo mamaya. Wala na kasing mas mahalaga pa sa buhay natin kung hindi ang Diyos. Dahil pagka mas mahal mo ang pamilya mo kaysa sa akin, hindi ka nakarapat dapat doon. Di ba sinasabi ni Jesus? Idinay mo ang sarili mo, sumunod ka sa akin. Ang pagsunod sa Diyos, kailangan matanggihan natin ito. Amen? Pero ang nangyayari, si Jesus ang natatanggihan, ito ang hindi natatanggihan. Ang pamilya ang hindi natatanggihan, si Jesus ang natatanggihan. Baliktad. Wala tayong ibang higit na minamahal, kundi ang Diyos. At napapatunayan natin na mahal natin ang Diyos pag ang salita ng Diyos hindi natin nare-reject. Nare-reject ng Diyos ang bansang Israel. Dahil, walang pagmamahal sa salita ng Diyos. Minsan nga, sabi ng Panginoong Isus eh, ang taong nakikinig at hindi nagsasagawa, babagsakyan ng katakat nakabuting nga pa nakapagbagsak. Ngunit, ang nakikinig, ang nakikinig at nagsasagawa, itinatayo niya ang kanyang bahay sa isang malaking tipak na bato. Dumating yung unos, nakatayo ito. Ang sinasabi ni Jesus, ang nakikinig at nagsasagawa ang may kaligtasan. Pero yung hindi nagsasagawa at nakikinig one day, sabi ni Jesus sa 24. And I'm mistaken, chapter 7. Sasabihin ko sa kanila, I don't know you. Sa Matthew 8, let me read. So, uh, uh, 7, verse 23. Verse 23. And then, will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye yeah, that work iniquity. Sabihin ko sa kanila one day, hindi ko kayo kilala. Nandun na yung pagtanggi ng Diyos. Maaari tayong tanggihan ng Diyos. Dahil tinatanggihan natin ng kanyang salita. Hearing, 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 hearing lang, walang, walang doing, walang mangyayari. Brethren, kailangan natin magbigay ng ano, light of truth ministry ng time sa word of God. Ng strength sa word of God. Talino sa word of God para magawa natin ito. Light of truth ministry, sama-sama sana tayo na sikaping huwag tayong tanggihan ng Diyos. Dito sa banal na kasulatan, mayroon pong isang individual, may mga kilalang tao na tinanggihan ng Diyos. Isa sa mga ipapakita ko sa inyo rito ay sa Malakias. And this is the word of God to Malakai for the people. Chapter 1, verse 1. And The title dagdagsen ni Apo iti Israel by Malakai. The burden of the word of the Lord to Israel by Malakai. I have love you. Sayadalo. No sabihin ng Diyos na mahal niya ang Israel, nagtanong ang Israel. Sa kanino mo kami minanakal? O di ba nagtatanong Sinabi ng Diyos, Mahal ko kayo. Pero ang sabi niya, Paano mo kami minahal? Sumagot ang Diyos. Wherein thou dost love us? Was not Esau, Jacob's brother? Hindi ba si Esau ang minahal mo? Nakapatid ni Jacob? Sayeth the Lord, Yet I love Jacob. Verse 3, And I hate Esau si Isao panganay na anak ni Isaac. At ang pangalawa sa anak ni Isaac ay si Jacob. At makikita natin kung nabasa niyo sa Genesis chapter 25, yung story ng buhay ng magkapatid na ito. At pagkatapos ng mga istorya ng buhay ng mga ito, lumabas ang salita ng Diyos. Ayaw ko si Isaw ang love ko ay si Jacob. Kaya, yung si Jacob, nagmula ang 12 tribes. Men? Si Isaw, nagmula yung, yung Edomites na tinatawag yung Edom. Si Isaw ito. Hindi Hudyo itong si Isaw. At ang Hudyo na rito, na puro, ay si Jacob. Minahal ko si Jacob, meaning to say, 12 tribes ang minamahal ng Diyos. Hindi kay Isaw. At nag pa ang mga Hudyo na minakal sila ng Diyos. Tinanggihan ko si Isaw. Si Jacob ang aking tinanggap. Alam mo kung bakit? Pabasahin ko natin sa Hebrew. Kilala natin yan. Si Isaw at si Jacob. Ito ang sinasabi ni Pablo. Sa na thousands of years ang nakaraan. 16. Lest there be any fornicator or profane person as a for for one morsel of meat who sold his birthright Or you know how that afterward na ibenta niya ang kanyang pagkapanganay alam naman natin ang sinasabi ni Paul For we know how that afterward when he would have inherited the blessings he was rejected He was rejected for he found no place of repentance though he sought it carefully with tears doon sa istorya nito sa old, umiyak ng umiyak itong si Isaw sa kanyang amang si Isaak. Wala eh. Walang blessing na nakuha ni Isaaw sa kanyang amang kay Isaak. Alam niyo kung bakit? Kasi siya ay mga ngaso. Amen? Alos every day, mga ngaso ito. Tignan nyo itong buhay niya. Ah. At itong si Jacob, doon lamang sa piling ng kanyang ina, kung nagluluto ang kanyang ina, nagluluto rin siya. Si Isaaw, everyday wala doon sa kanyang pamilya. Ngayon nung dumating siya at pagod na pagod siya sa 25 yan, ang sabi niya, pahinga doon sa niluluto mo, ading. Ang sabi naman ni Jacob, ibenta mo muna sa akin yung pagkapanganay mo. O, totoo yan. Why si Jacob, ano? Bigyan mo nga ako, ading, kasi pagod na pagod ako. Halos mamatay na ako, oh. Ibenta mo muna yung pagkapanganay mo. Ngayon, nung ma... nung ma... makumbinsin ni Jacob, ang kanyang kuya, nagbitaw pa ng salita itong si Isaw. Isaw. Sabi niya, anong mapapala ko dito sa pagkapanganay ko, e eh, mamamatay na ako? 25. Anong Genesis? Tama ba tayo sa Genesis ng 25? 29. And Jacob's sad putage. And Esau came from the field and he was faint. Pagod talaga siya. And Esau said to Jacob, Feed me, I pray thee. Nakikusap ako, pakainin mo ako, with the same red putage. For I am faint. Therefore, his name called Edom. Kasi ang niluluto ni Jacob, yung mapula, mapulang pagkain. Kaya pinangalanan itong si Isao na Edom, dahil yung kinain niya ay mapula. Mapulang pagkain. And Jacob said, sell me this day thy birthright. Itong araw na ito, ibenta mo na sa akin. Hin ang galing ni Jacob, sabi niya, kung ngayon ay Sunday, ngayong Sunday, ibenta mo na sa akin yan. Bibiliin ko yan. Hindi sinasabi ni Jacob, sa Friday, biliin ko yan ha. He, nagsigurado itong si Jacob, this day. Baka agkwapa nga, value pa siya panunot na, eh dihanan to in lakon. Pero sabi niya, this day. Alam kasi ni Jacob, this is the right time for him ano to buy the, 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 birthright of his kuya bakit niya binili hindi talaga ito mahalaga sa kanyang kapatid baka ibenta pa niya ito sa iba at dahil si Jacob ang nagmamalasakit binigyan niya ito ng pagkakataon ang kuya niya hindi nagmamalasakit sa birthright binili niya ito and uh, And Jacob said, Sell me twenty this day thy birthright. And Esau said, Narito, mamamatay na ako. Anong pakinabang sa akin ng birthright na ito? Anong maibibigay sa akin ito? What profit shall this birthright do to me? And Jacob said, Sige, magpanata ka na. Swear to me this day. He swore unto him. Esau swear to his brethren Jacob. And he sold his birthright unto Jacob. At mayroong pang salita itong si Jacob na masakit. Then Jacob gave Esau bread and then put it to And he did eat and drink and rose up and went his way. Esau, thus Esau despised his birthright. Ganito niya, winal, winalang halaga ang pagkapanganay. Pastor, ano ba yung pagkapanganay? Ang pagkapanganay kasi, sa lahat ng mga assets ng kanyang father, doble ang kanyang makukuha. Pagkapanganay ka. E si Jacob, hindi naman panganay. Kaya ka kakaunti lang. Pero si Isaw, doble doon ang parte niya doon sa mga ari-arian ng kanyang ama. At libang dyan, may blessing pa sa kanyang ama na extra at galing doon sa Diyos pa yung lahat ng mga ito ay hindi binigyang kalaga ni isa. Yung leadership kanya. Pagka namatay ang ama noong unang panahon, ang panganay ang magtitik over ng pamumuno. Di ba ang ganda yung mga privilege ng pagkapanganay? Yung ikaw ang magtitik over doon sa sa lahat-lahat ng bagay na iniwan ng ama hindi yung pangalawang anak hindi yung pangatlong anak na lalaki hindi yung bunso kundi panganay talaga pero ang lahat ng ito ay hindi binigyang pansin ng Diyos only isaaw sa mga bagay ng sa Diyos at maraming Christians ditong ganito Walang, wala sa kanila yung kakalagahan ng mga spiritual na bagay na galing sa Diyos sa araw-araw wala kang makikitang mahalaga at sa madaling sabihin natin, matagal na itong nabili. Dahil, sa dahil lang ito ay sa pagkain lamang nakatutok si Isaaw. At dahil inuubos ni Isaaw ang kanyang pagod o ang kanyang lakas sa lahat ng mga pagkakataon. Huwag, huwag yung ubusin ang yung lakas sa mga bagay na ito na ginawa ni Isaaw pahalagahan ang mga pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Iniisip ko nga, minsan nga sabi, sabi nga ng Diyos, I hate Isaac. I love Jacob. O dahil pagka kasi nagmamahal ka talaga, ay gumagawa ka. Tama? Minahal ko si Jacob. Hindi ko minahal si Isaw. Galit ako kay Isaw. Ang sabi ng Diyos. At sinabi ko naman kay Brother Elorde, kasi pagka nagmamahal ka talaga, Brary Elorde, eh bumibilis ang iyong galaw. <laughs> Alright, di ba? Kalimutan mo, Brary Elorde? Talaga. Sabi nga ni Sir Romeo, O oh, makita yung mat, dati pa panagayat ko kanyayo. Agtugaw ko kay Sunday, nagbunagak. O, i-prepare ko aminan. O may latak tugawain Dati yung panagayat ko kanyayo. O totoo naman, sabi ko, dahil pagka talaga nagmamahal ka, bibilis ang iyong mga galaw at talagang gagawa ka. Di ba, Brian Lorde? Lay. Dahil totoo ito. Maraming mga Christians, katulad ni Isaw, hindi binibigyang kahalagahan ang mga spiritual na bagay na pinagkatiwala. Yung tawag, yung mga gifts ng Diyos, wala yung mga responsibilidad nga wala hindi binibigyan ng halaga at one day sabihin ng Diyos I hate you dahil wala nang lakas inubos na kaya kahit umiiyak ng umiiyak sa Hebrew ah kasi dito umiiyak siya ng umiyak eh sabi niya tang, awang ka di tinabatin awan ninitag ko kinaading mo anya matan iiyak siya ng iyak kaya ang pagsisisi, pagka hindi mo ito na itama ng panahon, wala ka nang masusumpungan pa, sabi ng Hebrew. Makita yun dito yung mensahe, maaari kang tanggihan ng Diyos na may pagkakataon talaga na kahit gustuhin mo pagkaayaw na ng Diyos, wala na. Wala na. Si Isaw, o oh. O reperme ng tulid-tulid nagsangsangit. Wala na, wala na anak. Binigay ko lang lahat sa kapatid mo. At ayaw na rin talaga ng Diyos. Kaya lahat yung biyaya na sana ay tatanggapin niya, ibinigay ng Diyos sa kanyang ading. At yung mga andaming mga ari-arian, hindi niya nakuha, ibinigay ni Isaac kay Jacob. At naging resulta nito, pagka namatay ang aking ama na si Isaac, papatayin ko rin yung ading ko. Wala na yan. Wala nang mangyayari. Mga mananampalataya sa Light of Truth Ministry, maaari tayong tanggihan ng Diyos sa mga ritong mga dahilan. Dahil makikita mo sa araw-araw, walang pagpapakalaga sa mga ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Yung mga pribilehyo na maari na ibinigay sa atin ng Diyos na sana i itartrabaho tayo hindi natin ito isinasagawa. Sayang, kung alam na ninyo na ganito tayo, hangkay lang umayon yung tikapilya sa anon tasayang lang da oras iti jula Dadyo nga oras ite itidula giant roar da yung oras dahil hindi ang pasahis kay pai eh mabannog kay pay. O, dapat kung magtugaw tatugaw mo, adapta ka mo. Oo, eh. Kung katulad sa panahon ni Isikil, nga mapanda ng laban na ng ni Isikil. Tumitilin lang sila ng mga maaari nilang ipukul kay Isikil. Wag na, dahil sayang lang. Kita ang dakto mo ilaang. agur kayo, ninyo ti may bagak. Nga nasakit. sadak dakto man kang O kita ma maatake ma man natin, may confine man <laughs> <laughs> O kita mo, o reko, ang hihanap pala yung confine. Sige <laughs> <laughs> niya, kan-kan tsawa ka. Ngayon sa bali nito, paka-confine na. Di imperno nga talaga, dyan nito, paka-confine na mo. Oo. Di baling pa, papasok kayo lalabas sa mga mhm, sa mga ano yun, yun, yun. Eh? Nag-ospital. Huwag nyo nga kundatan. Huwag nyo nang dibdibin mo. Di ba? Basta huwag kang papasok sa impyerno. Amen? Yung pagkakataon, tignan nyo. Nawalan ng pagkakataon itong si Isaw. Nawalan. So, ngauri kayat yun, numadin no, iti Diyos, on marami yun. Apo, italakan na man, di makatulong ako, but hindi iti tumulong ang katumuntulong. Tata, uran anumon, makita, maawanin. Walang wala na. Hanyo kadik, hanyo kadik makita, Ngura, ka nyo kadikid, hindi makita di nga uran, agpilit ka kaawanan. Dahil yung malaya ka, binibigyan ka ng pagkakataon, ay hindi ka nagbibigay ng pagkakataong. hindi lahat ng pagkakataon atin. May pagkakataon talaga ay pag-aari na ng Diyos. Sabi nga dito sa Old Testament, eh, nagbayag at nagululimot, sabi ng Diyos. Ang tagal kong nananahimik sa inyo. Ngunit ngayon, magsasalita ako, sabi ng Diyos. Yan si Isaaw. Ang sabi nga ni Pablo, huwag sanang masumpungan kayo ng katulad ni Isaaw. Amen? Yung kakaunti, at malaki na responsibilidad. Do it with gladly, with an open heart. Striving, brethren, sikapin rin natin. Yaan. Kaya nga, nags, sabi ko nung sabihin nilang talagang mahan nila ako, kaya naman ng totoo. Mahal, mahal din naman kayo ng inyong pastor. Tanong saan ko, ma? Awanat nito eh. Kaya sikapin natin, brethren, na ang light of truth ministry at individual wag mangyari kay isaw na mangyayari din sa atin. Maalala nyo ang great man na si, si Moises. Tinanggihan niyan, si Moises. Nung magpainom siya, sa bansang Israel nung nasa desert siya, nagpainom siya ng dalawang beses. Dalawang beses na nawalan sila ng tubig. Sa, sa unang-una, may tubig pero mapait. Pinagaling nila yung tubig. Pagkatapos na walang sila ng tubig. At ang sabi ng Diyos sa kanya sa Exodus chapter 17, Moses, Nandoon ako doon sa bato na yun, ha? At uh, kunin mo yung tungkod mo. Paluin mo yon O di pinalo, di pinainom. Nung pinalo ni Moses, nang minsan lang, nakainom ang lahat. And then next, nawalan sila ulit ng tubig. At ang sabi ng Diyos ulit kay, kay Moses, Moses, sama mo si kuya mo, si Aaron. At kunin mo ulit yung tungkod mo. Sa so chapter 20 ng numbers naman na yan. At kausapin mo yung ano, yung tubig. Nung una, nung nawalan sila ng tubig, sabi ng Diyos, paluin mo yung bato. Lalabas ang tubig, iinom sila. Pero yung pangalawa, ang sabi ng Diyos, kausapin mo, yung tubig, lalabas yan yung tubig. Ikaw ang magpapainom sa kanila. Ikaw ang sasalok, painumin mo sila. Masahin natin. Dalawang beses, ha, baka ang alam nyo, isang beses lang. Dalawang beses nagpainom. Ang unang-una, sabi ng Diyos, paluin mo yung bato. Pero yung pangalawa na, kausapin mo yung bato. Pero ang nangyari, pinalo ni Moses ng dalawang beses. 20 ng verse 7. And the Lord did speak unto Moses, saying, Take the rod. And uh, <clears throat> gather the assembly together. Thou and Aaron thy brother, and speak ye unto the rock before their eyes. O kausapin mo lang ah, yung ganito oh, kung ito yung bato, ganito lang. Hindi natin alam kung ano anong sasabihin ni Moises. Basta ko mo lang. Ganito, tignan nyo. Halimbawa lang ito. Danom ka na. No. no? Iinom daw sila. Sana. O, o baka ganito. Agpainom ka manan. O, o di ay wala na naman kaming tubig. Nakukuha niya ako, hindi natin alam, baka, baka sakaling yun. Pero ang ginawa ni Moises ay ganito ang kanya sinasabi. Take, verse 8, take the rod and gather thou the assembly together, thou and the Aaron thy brother. Speak ye unto the rock before their eyes. Speak ye unto the rock before their eyes, and it shall give forth his water. Maglalabas na yan ng tubig and thou shalt bring forth to them water out of the rock. So thou shalt give the congregation and their beast to drink. And Moses took the rod from before the Lord as he commanded and nala ni Moses. Siguro sa balay paglan ni Moses and nala na yung tungkod niya. Baka makam, makan, darasal. Diyay pa lang siguro, ngaring -ngari yun na, din eh, nagngangalit na siya. And Moses took the rod from before the Lord as he commanded him. And Moses and Aaron gathered the congregation together before the rock. O oh, kayo rito. Dito lapit dito sa ano sa bato. Sige pa. Come closer. And he said unto them bago naglabas yung bato ng tubig may salita si Moses sa mga tao. And he said unto them Hear now. Da kayo nga rebelde ng tatao din ganda. So na dyan Rebelde kayo din ganda. Kailangan, kailangan pa ba? Karapat dapat ba kayo na iinom dito? Naitinay, <coughs> <59, tos> toy, dato, dato hindi kayo karapat dapat kayo dyan. Galit na si Moises. Dahil lang sabi ng Diyos sa kanya, Moses, kausapin mo. Hindi na talagang namaluna. na. Amo mo, nagpuntok ka gamin na talaga bumaot ka. Oo naman, hanla nga may sanod duma talaga, duwa. Ang kamapnak mo ka dyan, Galit na talaga si Moises. At meron pa siyang salitang masakit talaga. Karapat na. Hindi ka karapat dapat uminom. Rebelde ka ng tattao. Dito sa 106 ng ano ng awit verse 33. Dahil nagalit si Moises, sabi nung awit, nakapagsalita siya ng hindi mabuti. Sa 33 yan. 106 ng awit. Ngayon yung pa yan na si Moises talagang nagalit na, nagsalita na ng masakit. At dahil dito, na-disqualified, si Moises na makapunta doon sa kanaan. Let me read here. Verse, ano tayo? Nasaan ba? 8 tapos na tayo? Ten, tapos na rin tayo? Verse 11, eto na yung kanyang aksyon. And Moses lifted up his hands. Kita nyo ito? oo uh, look, uh, look. Ganito, oh. ganyan, oh. Oh, ganyan, talagang ganyan na. Oh, hindi na niya talaga makontrol yung kanyang sarili na tubig daw. Wala na. Uhaw na raw sila. Ulit. Wala na. Ming, nga na kami tibuji kilikilinan. Imbaot na tinaminduan. Yung kanyang salita, nagmistake si Moises. At yung kanyang aksyon, nagmistake si Moises. Amen. At dahil dito, rejected si Moses. And uh, verse 11. And Moses lifted up his hand and with his rod that he smote the rock twice and the water came out abundantly and the congregation drank and their beast also. And the Lord speak unto Moses pagkatapos nakainom ang lahat-lahat ng manauuhaw na tao And the Lord said, speaking to Moses and Aaron, Because you believe me not to sanctify me in the eyes of the children of Israel, therefore you shall not bring this congregation into the land whereas I have given unto them. Hindi kayo qualified na magdala ng mga taong ito doon. Kayo na magkapatid, hindi kayo qualified. Ganoon, kahirap din. Sa katulad namin mga leaders, na yung mga action namin, bad. Yung mga salita namin, bad. na uh, Kasi ang Diyos naman, hindi lamang nakatingin sa inyo, nakatingin din sa amin. Talagang bankrupt na bankrupt na si Moises. 40 years nandoon sa hirap. Sumagad si Moises. Pero ganoon pa man, hindi pa rin dapat. Alam niyo ang sinabi ng Panginoon, handa uh, hindi naman lamang ninyo ako binigyan ng kahihiyan diyan sa mga tao na 'yan. Bakit hindi kayo naniniwala sa akin? Bakit hindi niyo ako sinunod? Ang sabi ng Diyos, si ipinakita, alam naman nila nakakausapin nila yung bato, eh bakit pinalo nila. Kaya ma malinaw dito na nakita ng mga tao ang pagsuway, ni Moises at ni Aaron. At malalagay sa kanilang isip, <laughs> yung dalawang leader nga na ito, hindi nila sinunod ang Diyos, tayo pa kaya? <laughs> di ba? Eh, itong dalawa nga, oh, hindi nila sinunod ang Diyos, tayo pa kaya? Kaya magpapatuloy tayo na nasasaway sa Diyos. Yun naman sana ang ayaw ng Diyos na mangyari. Hindi naman niyo ako pinaniwalaan o hindi naman niyo ako inuwi ayaw ng Diyos na ma, ma, pinsala ang kung ano ang Diyos talaga doon sa buhay ng mga leaders. Pero inyo ganito 'yan eh. Baka magtataka uh, kayo. Nung nagagalit ang Diyos sa mga taong ito at patayin ng Diyos ang mga taong ito na magitan si Moises, right? Na huwag patayin ito. Okay, sige. Hindi ko sila papatayin. Forty years, buhay sila. Sa araw na ito kasi papatayin ng Diyos. Pero na namagitan ni si Moises, okay, hindi ko sila papatayin. Forty years. Marami nang namatay doon sa ilang ng mga matatanda. Namatay sila sa katandaan, namatay na rin sa pagdidisiplina ng Diyos. Basta forty years, hindi ko sila papatayin. Namagitan kasi si Moises. Tama? Pinakinggan ng Diyos si Moises nung siya ay namamagitan. Pero, nung na namama, namamagitan ang Diyos kay Moises, ito ang mga rebuilding taong ito at nandito na ang Diyos. Moises, magpainom, mo, magpainom ka. Hindi na nakinig si Moises sa Diyos. Huwag mo yan, namagitan na ang Diyos sa mga taong ito kay Moises. Ayaw nang makinig si Moises. Samantalang si Moises noon, nung namamagitan ang Diyos o si Moises sa Diyos at sa tao, nakikinig naman ang Diyos. Kaya sinasabi niya, hindi ka napapasok, Moses. Kaya, nung paulit-ulit na sinasabi ni Moises sa Diyos, sabi niya, sige na, sige, ah, sumurikak mamat. Alam niyo kasi, mm, ang gaganda ng mga panghimok, yung mga introduction ni Moises para makumbinsi niya ang Diyos doon sa kanyang Uh, doon sa plano talaga ng Diyos na hindi na siya papasok doon, ginawa na talaga ni Moises lahat. Binanggit na lahat ni Moises kung sino ang Diyos para makumbinsi niya ang Diyos na mag-iba ang isip ng Diyos para papasok siya. Pero hindi umubra lahat ang mga ma maririkit na salita ni Moises. Let me read. Diyatara 3 verse 23. Papasok na po sila. At ito naman, si Moises, gusto rin pumasok. 23. And I besought the Lord at that time, sabi niya sa mga tao, napapasok na, nagmamakaawa ako sa Diyos sa panahon na yan na sinasabi ko, O oh Lord! O Lord! Thou hast begun to show them, servant thy greatness. Di ba sa akin ka unang nagpakita ng kagandahang loob? And thy mighty hand. Di ba kita ko yan? For what God is there in heaven and earth. Di ba wala kang katulad sa langit at sa lupa, Panginoon? That can do according to thy works and according to thy, to thy might. I pray thee, let me go over and see the good land that is beyond Jordan, that goodly mountain in Lebanon. But the Lord was wroth with me for your sakes. Nagalit kasi ang Diyos sa akin, dahil sa inyo, and would not hear, hear me. Hindi niya ako pinakinggan, dahil sa inyo. And the Lord said unto me, Let it suffice thee. Speak no more unto me of this matter. Moses, Sapat na yan, Huwag mo nang banggitin yan sa akin. Itong great man na ito, ano? Ginamit ng Diyos sa napakaraming mga kababalaghan. Hindi pinakinggan ng Diyos. Hindi isinaalang-alang ng Diyos yung nagamit niya minsan si Moises. Ay, oo, ano? Tama yung sabi mo, sa'yo ko unang ipinakita yung aking greatness Ay, oo. Oo, oo nga, ano? Bago sila, ano? O, sige. Pasok ka na nga. Hindi gano'n ang Diyos. Di ba akong naglabas sa mga tao mo? Ay, oo oh nga, naninig niya, kalimutan ko, pasensya ka, pasensya kana. Pero hindi, kahit anong gawin ni Moises, hindi mangyayari yung gusto niya. Great man ito. Huwag kayong maniwala sa mga doctrines na umiikot sa churches na kung anuman ang sabihin mo, ay gagawin ng Diyos. Kung anong lalabas sa bibig mo, ay mangyayari. Hindi ka katulad ng Diyos. Na pagka sinabi mo ang isang bagay ay mangyayari ito sa iyo. Sakto pa ko nang reject manugang ko. Allah pa umad tayo ko ha, bumbay tayo. oo Oo, dakin oh, oh dahil naman yung utang natin. Ganyan. Eh kung pwede sana ito na kong Lord, wala nang bumbay ha. Habang sinasabi mo wala nang bubay, dumadami. Kaya huwag kayong maniwala na kung ano ang sinabi mo sa Diyos by faith ay bibigyan, bibigyan ka Hindi mo kontrol ang Diyos. Kahit anong laki ng iyong paniniwala, pananampalataya sa Diyos. Siya pa rin ang magdidesisyon. pa pagka kung ano ang pananampalataya mo at kung ano ang sinasabi mo ay gagawin ng Diyos, control mo ang Diyos. Tama? Huwag kayong maniniwala sa mga katuroan na may kapangyarihan ang dila. Lakat ng sinasabi ng dila. Oo, pananagutan mo one day. <laughs> Pero hindi lakat ng sinasabi mo ay mangyayari sa buhay mo. Ang sabi niya sa akin, speak no more unto me of this matter. Ang ang sabi ng Diyos sa akin, get thee up into the top of Pisga, lift up thine eyes, eastward, northward, southward, eastward, behold it with an eyes, thou shall not go over this Jordan. Sakit na naman yung pangyayari. Nagpagod! 40 days and 40 nights, hindi kumakain si Moses noong ano pa, yung mga batas ng Diyos binigay for idininay ni Moises yung, yung kanyang pagkatao doon sa Egypt. Tapos nagkakahirap-hirap. Hindi nakapiling ang kanyang pamilya. Tapos ganito lang ang mangyayari. Ang sabi ng Diyos sa kanya, makiat ka na lang sa bundok at tanawagan mo na lang. O dyan, o dito sa left, o dyan sa right, dyan sa likod mo, sa harap mo. Kitam lang nun. Ang hirap naman yung gano'n. Nagpagod ka tapos tanawam lang. O, kita mo, Moises? O, kita ko na po. O, sige, matay ka. Itong great man na ito, kahit pag anong pagpipilit niya dito, huwag mo nang bangkitin yan sa akin, Moises. Nagalit sa akin ang Diyos dahil sa inyo. Wala, ayaw ko namang nagalit ang Diyos sa akin dahil sa inyo. Oo. Hmm mas mabuting magalit ang Diyos sa inyo dahil sa akin. Yan ang mga iniiwasan ko. Magagalit ang Diyos sa akin pagka hindi ko binigay ang aking pananagutan sa inyo. Kaya sinisikap ko na bago ako mamatay, dahil mauuna ka naman, ibibigay ko talaga ang aking ano, aking lahat-lahat. Tama. <laughs> Oo, kaya nga mag nagbawar niya ang Diyos eh. Tignan niyo yun, hindi siya naka, din niya naranasan. Yung makita yung mayaman na ipinapromise ng Diyos kay Abraham at sa lahat. Kung ano siguro bago, bago iso na, napukawan ti Angis ke. Sayang. So, <laughs> ang, ang Kristiyano naman, madalas sa mga tao, pag-espiritual ang pinag-uusapan, hindi sayang. Hindi wala walang ganong mga kaisipan. Isa pa, brethren, unang-unang tao, unang-unang couple, unang-unang nireject ng Diyos, si Eva at Adal. Inihuli natin siya. Dahil maganda yung kanyang istorya eh, nung nireject ang Diyos. Alaman natin, ano, we know already this first couple. God drove them out from Eden. Yung ibinigay ng Diyos na authority, yung ibinigay ng Diyos na responsibilidad sa kanila bilang isang head ng lahat ng mga nilalang, totally ito nawala sa kanila noong sila ay nireject ng Diyos. Totally nawala ito. Yung right nila na manatili doon sa Garden ng Eden, yung garden ng Eden na napaka napakaganda at napaka peaceful na place. Na, na doon sana sila, yung headquarters nila para pamuunuan ang buong daigdig. Ay nawala nila ito forever na ito, nawala. Ang kanilang right na kumain ng mga masasarap na pagkain, na prutas, libre. Ang mahal ngayon ng mga fruits na sana naman ay ganun din ang ating buhay, libre ang ating kinakain ng masasarap na mga fruits. At libre tayong kakain sana naman ng mga masasarap at magaganda at malulusog na mga hayop. Lahat ng mga ito ay nawala lahat at yung kasaganaan nila ay napalitan ng labis na pangangailangan dahil wala na sila roon. Yung bang, yung, yung nai-enjoy nila, na presensya ng Diyos. Yung eksaktong ugnayan nila sa Diyos. Doon noon sa kanila na walang walang hadlang ay nabakiran na ito. Their heart was totally deprived. Nakaluluan na kalikuan ang kanilang puso at hindi na nila maabot ang Diyos. Nagkulang na yung katwiran ng Diyos sa kanila ay kulang na sa tao. Kaya wala nang maliligtas pang tao mula noon. Pinalaya sila ng Diyos doon. Nireject sila ng Diyos sa chapter 3 ng Genesis. Nakakipilitin nila ito ay hindi mangyayari. Dahil may cherubims doon Naglagay, we don't know the the numbers of these cherubims that got put in that uh, place garden of eden pero naka, nakalagay plural talaga siya ang cherubims if i'm not mistaken siya yung angil na may apat na wings at doon sa apat na wings meron ding kamay na ng tao dito sa ilalim nito Kaya kahit anong gawin ni Eva Adan na magpipili, nakakain doon sa sa uh, bunga ng ano ng ng na nagbibigay ng buhay, hindi na nila kaya. Dahil mayroon pang ano ang tawag dito, sword na umiikot at nagliliyab. Binabantayan ang lahat ng mga pasukan ng Garden ng Eden papunta doon sa gitna. Nandoon yung yung punong ng buhay. Hindi na. Paglipas ng mga panahon na kahit kahin ng napakasamang si Cain na pumasok doon sa Garden ng Eden, hindi niya ito nakaya hanggang sa namatay siya. Na kahit ang mga tao na dumadami ng dumadami at, at dumadami rin ang kanilang kasalanan at nagiging masama ang mga taong ito, na kahit maggrupo-grupo sila at tangkain nilang pasukin ang Garden ng Eden, para hindi na sila mamatay pagkatapos nilang kakain, wala silang nagawa hanggang sa sila ay tinangay ng tubig sa panahon ni Noah. Walang tao na kahit anong sama nila, hindi nila napasok ang garden ng Eden. Dahil rejected silang lahat kasama si Eva at Adan. Ang alam niyo hindi nila tinangka tinangka ng mga taong ito. Sa sama ng mga tao noon, sa gabi at araw, tinangka nila ito. Pero hindi hinayaan ng Diyos na ang tao ay makakain doon sapagkat sila ay hinindian ng Diyos. Bakit ba kasi, Pastor, ganun ang nangyari? ang inisip-isip ng inyong lingkod dahil sa palagay ng mag-asawang ito na ang pagkalikha ng Diyos sa kanila ay kulang. Bakit ganyan ang pumasok sa isip mo, Pastor? Dahil ang, ang iniisip-isip, disupposed, really, na ang paggagawa ng Diyos sa kanilang buhay ay hindi sapat. Ang simulan at tapusin ang kanilang responsibilidad sa palagay nila hindi sapat. Ito ang offering. Eh. Pagka mo ito, magiging wise kayo. At pumasok sa kanilang isip, hindi pala sapat yung aming knowledge to begin and to finish this great work that God bestowed unto us. At saka magiging ano ka, yung kaya yung offering na sa kanilang palagay ang kanilang paglika ang kanilang kakayanan ang kanilang karunungan ang kanilang lakas ay hindi sapat para magampanan ang napakalaki at napakadakilang trabaho na ibigay ng Diyos. Kaya noong may offer hindi mo matatapos yan patay ka na. Pero pagka mo ito, hindi ka mamamatay. Matatapos mo ang trabaho mo. Kulang ang karunungan mo na, na, na simula mo yan at tapusin mo yan. Ito, magiging marunong ka pagka kinain mo yan. Dahil marami kang dapat tignan dyan na babuti at masama para matapos mo yan. Pero pagka ito at nakain mo, makikita mo lahat yung mga mistake dyan. Matatanggal mo yan at magiging matagumpay ka. Huwag natin ipalagay ng pagkatawag sa atin ng Diyos ay hindi sapat para simulan at tapusin ang mga binigay ng Diyos sa atin. Huwag tayong mag-agam-agam. Pagka ang Diyos, tinawag niya tayo, alam niya ang ating mga kahinaan at ating mga kayanan, Hindi tayo iiwanan ng Diyos na hindi makakatapos. Ibibigay niya yung parte niya, basta ibigay natin ang ating parte sa mga pananagutan na yaan amin huwag nawang mangyari sa pangkalahatan at sa individual brethren ay tanggihan ng Diyos ang Light of Truth Ministry ang gagawin natin mga mananampalataya sa Light of Truth Ministry pag-aralan natin kung pa paano tayo katanggap-tanggap sa Dios. Di ba sabi ni Pablo kay Timothy study thyself to show thyself approved to God. Kaya pag-aralan mo naman. Iba kasi ang tinitignan mo, laging yung, yung kita mo lang ni Inang, kita mo lang ni Tatang, si Ading, yung mga, tignan mo naman ang sarili mo. Pag-aralan mo mabuti na iharap mo ang yung sarili sa Diyos na katanggap-tanggap. At huwag mo rin hindi ka talaga magiging katanggap-tanggap at magiging katanggap-tanggap ka pagka ang salita ng Diyos partner mo. Huwag kang umasa. Nakatanggap-tanggap ka sa Diyos pagka wala ito. Maaaring tanggapin ka ng tao. Pero ang Diyos nakatingin dito. Among pastor, ni Sen. talaga tinatanggap ng Diyos naman? Siyempre, alam ko naman. Dahil every night, almost every hour, nandito kayo. Ganun ka, pastor? Yes. Uriag ngal-ngal-ngalak, kapsat ko, uriag jayak lamisaan. Iniisip ko kayo. Pagkatapos, titigil akong kakain. At iniisip ko ulit kayo. At pagkatapos, balik ako doon, magsusulat ulit ako. Ito ay tungkol sa inyo. Dahil ito. 'yung mukhet niya lagi tig-kabalay ko kumauwan ng daganas kanya mangana, duro ka awana, duro ka. Ang sarap kasi tumatahimik ka dahil nag-iisip ka. Hindi 'yung nagsasalita ka nang nagsasalita, 'yung isip mo walang progreso. Lalo na kami. Brethren, Ito, pagka ito wala sa atin. Rejected tayo. At alam niyo na kung rejected kayo hindi. Alam mo, alam mo rin sila, pastor? Yes. Datala pa nagkararag mo, ma-measure ka. Hmm. Sa, so, ang Diyos tumitingin dito. Amen? Sa puso, dahil yung lumalabas sa bibig, karga nito. Kaya maganda, huwag kayong maghinanakit kung kayo ay malaki o maliit o mataba o mapayat. Walang problema niyo. Maganda o hindi. Basta, puso ang tinitignan ng Diyos. Bakit kayo may maitim? Bakit kayo may mapula? Bak Ginawa niya yun, walang problema. Dahil dito siya tumitingin. Hindi sa labas. Amen? Kaya ito, ingatan natin para hindi tayo ma-reject ng Diyos. At manalangin kayo sa banal na Espiritu natulungan kayo. Hindi yung pagtrabahuin nyo ito, Holy Spirit, di parte nyo. Manalangin kayo sa Diyos, natulungan kayo. Hindi niya gawin ang parte mo, gagawin niya yung kanyang part. One day, mamamatay kayo. At napakahirap yan. Sisikapin ko, brethren, I will give and I will supply you everything you need in spiritual hanggat buhay ako Amen Pwede tayong tanggihan ng Diyos